ano, taga-nakasan, si Tunod, talaga, di commercial, 15,000 na natin. Mga subok sa duration sa natasan ng mga regalanero. Ako po, basta pipresentar ko sa inyo na basketball forum. Hindi man sila yun, representative ng taga-natasan. Amo na po ang pinaka-original na duminanap ka din yung kasyon na galing. Magkakali po kita lumuporta kita. Walang magkaya ka lang. Oo. Okay. Amo kanta siya mito. Nagpa-practice kaya apa hindi ba nakapos. Good. Pa senior citizen na may laban pa siya nga na product. Tadi, alat-alat yun na ba din? Kaya atlet na orang. Pinabot ko po sa mga ninong-ninang na ibig pa man. Din pwede po o dawa din pwede minamawad ko naman na bago kita mag-suray-suray pagkatapos magpailinig ka din ang baspag-tinggiran magurarampang mo na kita yan sa lamesa na yung mariparaw magkaturuparan man kita kinsay ito yan po sa lamisa may nagkapreparar po yan na pag-ororan pa na kanyang mareparaw matawag ka ni sasabihin gapay jadi nagato kapitang sakramento matapos po ka rin sa susunod mag-ibayle si Manay Malin si Pading Arisyo. Amo, tawad ka na po mga sir Bokas. At hirap ka niyo, tulbata ka rin. Grabe man kang kapatuyan. Si Pading Arisyo, pagpadapusyar ng mga bisita. Ano mo nawaan na po, Kindra? Ano po? Ay, sige. Pading Arisyo, mading malay namin kamu nakasusunod sabi inasen na nila nagura pulas nagluwas na ikaya sa Banglineta bansagan pa ngayon parabulsa mo ko nanyor kaya pala kabutog na nigang bulsa mo sa ampangan ay siya right pagtultol rin yun kaya pala libre sa radyo kahit pag-ibulsa man siya na susinta mo kaya pala 5 pero libre nga sound system ko pura ganito pala may inside job na mangyayari sorry nyor pero joke man siya na nyor di ka mapikonoy sorry sorry my love mading Malin Pading Arisyo inilat na magkan sa inyong presensya merak man kamo siya mata kami music place pala bodots nila yun ayo kan buka puno na supan dia dengan cinta po Pading Arisyo tapi turun mengkabika magluas megat ako na kanipadikan panaon di ka malagkan patapos na po kanipadikan okay ayan na naman ay talaga walang sawa
susuporta ang mga kamag-anak. Galing. Pakipurot ang namin, sinalo. Ikaw siya na nakagaling yun. Ikaw ko, pumili ka sa kayo ko, tadi ako nag-aali. Ikaw na siya naman tagal na ito tagal ko dito. Mo bangga kan ambut nga pagkuning di mo na kitakot di ba po ang pwede pwedeng sakali na dati ka mong busis ako ang busis ni kada dating okasyon kaya pasensya na po ka mo sa akin at talaga yung mga kilayot yung mga akin yung mga manugang na nagmamahal dengan kaya nagmamahal at talagang tayo talaga ni orang yung di pa din narisyo di para tago ka na kahit na malalaki nigas nagaran na budot talaga di para tago siya naman kaya kapag sabihin na pinagtakbo naman Diyos yung mga sandrang kapataran na eternity. Ano kan? Genevieve. Okay. Ay, tatapos ka ni Pundo ka na takadesidido na ni Panigarisyo. Pati talaga di mapapundo. Ako yun ang nagandun na iyo. Ano ba na pasitya na ganda ni Garisyo dati kang ditawin mo. Mag-entremisan. Ano? Okay, tama na po ka. Magura ng pagpapokit kayan sa lamesa. Okay, tawan na po ang aklarasyon. Katong ngaraning baile. Nga inimbitaran ko po sa mga ninong-ninang na Idi Panguana. Bulsa, badi yan sa may sarungan, may nakasuksok. Dahil nyo, di ka mapikon noy. Joke lang, amo. Okay. Amo na po. Okay. Diretso kang tugtog.